tungod. Yawan mo eh. Hindi ka tungod. Salo, ano video. Para na ang bata. Para bata rin kay mamatay na Pinunsan yan. ako. Paano ng bata, bibo ka ng Ang bata? bata gagana kay samad. Pinunsan ako. Ay tulata ha. Iso kay inahan oh. Iso kay inahan. Iso kay inahan. Ay lagay pala Di bilagay. pwede ba yung pagilapot ng silingan, day? Iso lagay ka. Pwede ba mangilapot ng silingan doon? Huwag nga tunduha. Ayaw, ikaw. Ayaw. Tiwas o dapat sa sod para may makita lain. Wag, diwas na ako. Uday. Mayuta kay. Uday, nga naman imong gisod. Dili na disiplina mo patay na. Patay naman na day. Awal, kinistorya kay pagbuot. Ikaw ay pagbuot. Ay nagtulata ha. Di ba, pwede ba nakuha ng bata, Kol? Hawa. Pwede ba nakuha ng bata? Bisag mo balibad pa na siya. Kuha ng bata, kuha ng bata, kuha ng bata, Kuha kuha ng bata. bata, kuha bata. Kuha laging bata, lagi loy kastanan. Kuha agad ni Dani. Kuha ang bata ni Dani, sus kuya bata yoy. Kuha ang bata ba? Gitaak. Kuha ang bata, kuha ang bata, kuha ang bata. Ari. Ano sambat ng bata? Ari, hala siya. Awang bata.